Hi guys! Welcome sa SIP9. In this video ay tutuloy natin yung series natin on adding and subtracting fractions with regrouping. Natapos na natin yung addition of fractions with regrouping. And in this video, itutuloy natin yung discussion natin on subtracting fractions with regrouping. Okay, let's start. 11 and 1/4 minus 6 and 3/5. So 11 and 1/4 minus 6 and 3/5. Meron tayong dissimilar fractions, so ibig sabihin, kukunin natin yung LCD ng 1/4 tsaka 3/5. Okay, so mukhang maliit naman yung LCD nito. Pwede nating i-list yung mga multiples ng 4. So 4, 8, 12, 16, 20, 24, and so on. Tapos yung multiples ng 5, we have 5, 10, 15, 20, 25, 30, and so on. Ang pinakamaliit na common ay yung 20, which means na 20 yung ating LCD ng 1/4 at saka 3/5. So, ibig sabihin yung 1/4, gagawin natin siyang fraction ng kanyang denominator ay 20. Ano ang minultiply natin para maging 20? That's 5, di ba? So, ibig sabihin, mag-multiply din tayo ng 5 dito since nag-multiply tayo sa denominator. So, 1 times 5 is 5. Tapos yung 3/5, ganun din. Gawin natin siyang fraction na ang denominator ay 20. Anong i-multiply natin dito para maging 20? That's times 4, di ba? So, magta-times 4 din tayo dito. Which means na ang 3/5 ay 12/20th. No? So, ibig sabihin, i-convert na natin itong fraction na ito to similar fractions. So, this becomes 11 and ano yung 1/4? That's 5/20th. Magma-minus tayo ng 6 and 12/20th. Okay. Medyo may problema tayo kasi mas malaki yung sunod natin ng konti. Problema tayo kasi mas malaki yung subtrahend natin, no? Kung maliit yung subtrahend natin dun sa minimum natin, walang problema, diretso minus na tayo, no? Pero dito, since mas malaki yung mina-minus natin o yung subtrahend, ibig sabihin kailangan natin mag-borrow. And magbabaro tayo ng 1 sa 11. So, magiging 10 na lang ito. This will become 10. Tapos, yung 1 na binaro natin, yung 1, kasi 10 plus 1 yung 11, di ba? I-add natin sa 5/20th, no? So, yung 5/20th, nadagdagan natin siya ng 1, di ba? And yung 1 ay para sila maging similar fractions, dapat 20 din yung ating denominator. And since 1 yung ina-add natin, 20 rin yung numerator niya kasi 20 divided by 20 is 1. So that is 25/20th. No? Ibig sabihin, ito magiging 10 na lang kasi yung binawasan na natin yung 1. Tapos yung 5/20th, nagdagdag tayo ng 1 kaya magiging 25/20th. And then we subtract 6 and 12/20th. Pwede na, di ba? Yung 25/20th minus 12/20th is 13/20th. And yung 10 minus 6 is 4. So ito na yung tamang sagot. Again, yung nabanggit ko sa previous video, mas mahirap ito pag walang regrouping, no? So, itong method na ito ay with regrouping. With regrouping. Pag without regrouping, ano kaya ang mangyayari? Without regrouping. Gagawin mo itong improper fraction, di ba? Yung 11 and 1/4 magiging
44 plus 1, 45 fourths. Yan yung kanyang improper fraction. Tapos yung 6 and 3/5, 30 plus 3. So, 33/5. Tapos kukunin mo pa yung LCD ng dalawang fractions na yan, magiging 20. So, halimbawa, magiging 45 fourths, magiging 20 yung ating denominator, times 5 tayo dito, times 5 tayo dito. Magiging 225, 20th, di ba? Tapos yung 33/5, magiging 20 yung denominator. So magta-times 4 tayo dito. Magta-times 4 din tayo dito. Ano ang mangyayari dun sa numerator? Ano ang 33 times 4? 120 plus 12. So 132. Nakita nyo? Mas mahirap siya, di ba? So after that, isa-subtract na natin. Magiging 225 20th minus 132 20th is equal to, ano ang 225 minus 132? That's 3 and then 9, diba? So 93 20th. And yung 93 20th, i-convert pa natin siya sa mixed number. So 93 divided by 20, that's 4. So 80, that's 13. This is equal to 4 and 13 20th. 4 and 13 20th, which is the same as this one. So medyo mabilis yung pagkaka-explain ko dito sa without regrouping, no? Kasi hindi naman yan yung lesson natin. So aralin nyo na lang kung hindi nyo naintindihan. But ang gusto ko na ipakita dito ay di hamak na mas madali, no? Yung proseso ng subtracting with regrouping kaysa sa subtracting without regrouping. Alright, maraming salamat. I'll see you in the next video. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, bring your friends, and keep safe.